Ikaw ay nasa relasyon pero matatawag mo bang masaya ka? Nasa relasyon pero pwede mo bang sabihin na tamang tao ang jowa mo? Hindi. Una, pagtitiis na lang yan kapag mas madalas kang pagod, malungkot kaysa masaya. Diba? A relationship should have positivity in life. Pero kapag madalas mo nang nararamdaman yung negative emotions, kalungkutan, nade-drain ka kapag kasama siya, aba, hindi yan worth it pagstayan. Pwede mo nang i-let go yung relasyon, pati yung tao. Ang pangalawa, mahal, pagtitiis na lang yan kapag ikaw na lang lagi ang nag-a-adjust. Uy, mahirap yun kapag ikaw na lang lagi ang nagpaparaya o nag-a-adjust. Say for example, kapag kayo ay nakasanayan nyo na kayo ay magkita, mag-date every weekend. Tapos kapag sinabing, I'm sorry, I can't. Hindi ko kayang puntahan ka, hindi ko kayang ihatid ka. na nagagawa niya naman dati, bakit biglang nagbago? Yung mga ganong adjustment, maliit man, yes, pero at the end of the day, kapag nagsawa na, ay nako, nagtitiis na lang din yan. Baka hindi na yan partnership, baka kawang gawa na yan. At ang pangatlo't panghuli, pagtitiis na lang yan sa relasyon kapag paulit-ulit mong pinapatawad. Ano ibig sabihin nun? Kapag nagkasala, may kasalanan, magsusori, pinapatawad mo, magsusori ulit. Kapag nagkasala, ay nako, paulit-ulit ka nagpapatawad sa maling tao, paulit-ulit ka nagpapatawad sa maling relasyon, binibigyan mo ng chance, pero nasan yung pagbabago? Aray ko. Diba? Huwag ka magbigay ng second chances sa taong hindi naman talaga nagbabago. Diba? Yun naman yun basic na basic Ang daming tao ngayon. Teka lang. Si Kim Chino ay nadala ng emosyon to the point na yung laway ko nag-ipon-ipon sa gigil. Anyway, huwag ka nang magbigay ng second chances sa taong ayaw naman magbago. Ang daling sabihin ng sorry, pero yung actions, yung pagbabago, yung gustong i-work out yung relasyon, ay talaga nga namang mahirap mahanap. Ay naku, wag mo nang pagtiisan. Diba? Wag na. Ikaw na lang nagpaparaya lagi. Hindi pwede yung okay lang. Kaya hanggat ngayon na nakikinig ka at talaga nga namang napapatango ka sa mga sinyalis na to na nagtitiis ka lang, ay nako, umalis ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.